Pinoy Bus Driver TV. Mga amigo Buksit, magandang hapon sa inyo lahat. Dito tayo sa parking ng Buhi Camarnesor. Alas 4 ng hapon sa araw ng Huwebes Santo, April 6, 2023. Mamaya alas 5:30 Buksit, tayo ay babalik agad ng Pasay Pitik Turbina. Ito yung lugar sa Buhi Buksit. Nandito pala si Edward Naron, saka si Edward yung junior niya, Naron. Dito sila sa bus. Binisita talaga ako dito. Ito yung lugar ng Buhi Terminal. Ayan si partner ko, si dating avion, si John Beck Madrid. Ayan o, ito yung parking na bus. Nawala na yung gitinter dito, umalis. Ito sila, si Migo Edward Naron, saka si junior niya, Pugsita Teng. Binisita talaga ako dito, kaya no, ang ating solid supporter sa Pinoy Bus Driver TV. Pugsita Teng, galing pa sila ng Iriga. Sinadya talagang pumunta dito. Idol Migo. Pugsita Teng. Dito sa Bicol, Buhi. Ito, tingnan natin yung booking dito mga Buksit. Pagka magpa-book kayo dito lang kayo pumunta ako. Ito sa Buhi. Ito yung lugar dito sa Buhi. Nandyan yung ano dyan na nakabuhi. Wala, nalubat ako mga Buksit. Ano yung ano namin? Yung tawag dito. Ha? $7.45. Mamaya pa pala. Akala ko alas 5:30. Doon tayo mag-charge dito. Wala, dito. Baka iba rin na pupunta. Ibig sabihin yung itinter dito, babiyayon? Ito yung ano yung Buksit, yung booking dito. Passenger pwede ka rin. Ayan si Yaliga, ang booker dito sa Piltang Coffee Buksit sa Buhi. Kung gusto nyo yung ibang bus, Ilabel, meron. Saka Rimon. Ayan. Pugsita Teng. Di tayo nakapamasyal ito sa Buhi, may Buksit. Tang malayo-layo. Dahil, ano tayo? Alangayan sa oras. Ha? Ano lang tayo ito? 60% natin. Tapos yung ano, yung allowance bilang ano na budget natin. Oh. Ayun lang. Okay, ito ang Buksit. May sildo na ako. Pugsita Teng. Alawan sa kaporsyento, Buksit. Alay. Malapit lang biyahe natin. Sayang, puno pa naman sana. May pangkain tayo, may Buksit. Pamerendahin natin to si ating bisita. Ayan, may Buksit, yung in-enter dito. Babiyahin rin yan, papuntang Pasay Pitik Turbina. Galing ang Lidong yan, may Buksit. Doon yan pumikap. Yan ang mga oras sa amin. Mamaya kami 7:45. Ayan yung driver, oh. Pugsita Teng!